Ito na, walang haharap kasi action to. Ha? Ibabasa niyo yung action kung sino yung kung sino yung pinakalas ang nabigay niya sa akin yung tamang action na binigay ko dito, sila yung mananalo. Best of 2 lang to. O best of 2. Hindi na best of 3, best of 2 na lang to. The same price, 600 pesos. Action to, action lang. O sige na, get ready na. One more line. 1, 2, 3, go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kasi lang, come on, get ready. Okay, ready, 1 minute. Kasi, makaisbuha ko. This is the most awaited moment. Ayan. Up, talikod. Oh, get ready. In 3, 2, 1. Oh, no. Walang harap. No. Wait lang! Sa totoo lang, disqualified kayo lahat. Nakailayo pa kayo. Wala kasing haharap hanggang hindi kayo natapik. Disqualified kayo lahat. Sabi naman walang lilingon hanggang hindi kayo natapik. Ganito lang naman yung step niya. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Tapos ito, iba na agil. Di mo alam lang. O, ito na, yung leader. Ang tigas kasi ng ulo nyo. Huwag kayong haharap pag hindi kayo natapik. Ito na. Ay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kailangan. Ulit sir. 1, 2, 3, 4. 1. May lang. 1, 2, 3, 4. Sige, ikaw sir.
1, 2, 3, 4. No, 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 no. Talikod agad-agad. Ito na yung pinakamabilis. Huwag kumaliyaw. Facilitator get ready, guys. 4, 3, 2, 1, go! May nauna na, guys. 1-0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apakabilis nito. Paunahan talaga to. Up! Wala muna magsasayaw. Sobrang bilis nito. Ayan, ito na yung pinaka-easy to. Oh, facilitator. Uy guys, pastasan nyo ang Apakabilis nito in 10, 9, bahala kayo kung hindi nyo ayusin yan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! No, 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 no. Oh, wait, talikod tapos. Wag. No, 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 no. May facilitator! Silang bahala kung magsasabi kung may mali. Walang harap. Ay, wag kang harap. Wala. Tanggalan mo na to. Disqualified ka na. Wag kayo nakasalita. Huwag mo nang harap! Huwag ka mo nang harap! No, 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 no. Ulit! Tignan natin ulit! Tignan natin kung sino yung pinaka-best na sagot. Tignan natin kung sige. Hindi, tignan natin. Oy, wag kayong magkuhan. Hayaan nyo sila matapos. Tignan natin kung sino yung pinaka-the best ang sagot. Wait lang.
Grass time. Grass time. Chupeta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walang kakanta. 1, 2, 3, go! Distract kayo. Walang Parinyas walang harap. Walang tabulong sa harap. Ay, hindi naman pala kasali si Tabuyo. Hindi ka kasali. Go lang. Oh, no, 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 no. Oy, nagbayag. Darating nyo ah. Go lang. Hindi kasali si Tabuyo pala. Oh, no, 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 no. May nanalo na. Etong Team Wakwak.